He had the most famous photography studio in Manila, and people would trek to him for portraits. His first film, 1917, was a documentary on the funeral of the first Mrs. Sergio Osmeña Sr., the vice president, which was shown all over the Philippines, and I think even abroad. He started making films in 1917, documentaries. Then his first feature was 1919, Dalagang Bukid, a zarzuela made into films. A natural for motion pictures because he was educated first as a painter, fine arts. Later on, he took electrical engineering. Can you imagine the combination of both into motion pictures? So that's how he got started, and because of his, even as a kid daw, he would cut out yung mga silhouettes and make the shadows on a bed sheet and play that. Bata pa pala, nagmo-movies na. Sambagida was founded in 1937. Between Marikit was our first movie. Natatandaan ko noon, I was 17 years old. I have a friend, a girlfriend, na inimbita ko manood niya ng stage show. Natatandaan ko noon, si Leopoldo Salcedo, nasa tablado, yun ang kwan. At saka si Lupito. And then, Lupito was always looking and looking at my, no. And then, Leopoldo Salcedo said,
Ano ba tinitingin mo dyan? Ha? Kinakausap kita. Kung saan ka nakatingin. Yan. Eh, paano? May magandang babae dun eh. Mayroong bandanang pula sa ulo. Sabi naman niya. So, Paul Salcedo told the light man, oy, simple, ano mo nga yung babae yun? Eh, ako nga yun. Di ba? Tapos nga, may lumapit sa akin. Gusto na ako makausap ng direktor sa backstage na Avenue Theater. So, my friend said, oo. My girlfriend said, oo, pupunta kami. Ang papa ko may kapatid sa Amerika na artista. Ang pangalan ay Alice Lake. She's my aunt, my kapatid ni Papa. Go ahead, Alice. Kasi no, Papa, I don't want to be an actress. No, I want you to be an actress. You know we have no money in the house, so you better be one. Maligayang Pasko at ang kasayahan at ang bawat tao sa suwerte bubuhay. Maligayang Pasko ang lahat ng pugay sa dakilang araw ng buong daigdigan. Siligayang kahit sino, maligayang Pasko. All the equipment was destroyed in the war. 3 beses nasunog ang studio. I remember my father bought an old bagon ng tren to store the cut-off films. And he placed it on top of a hill in the grounds of the studio. And as kids, we would go to that wagon, get reels of cut-off films, and roll it down the hill. Bago dumating ng kalahati, sabog siya. It would burn by itself. Spontaneous combustion talaga. There was no such thing as safety film. He was proud of making truly Filipino films. And he was saying, you'll never see any of my films copying any of the Hollywood films. They're all original. And I would not be caught dead making a cowboy film. This is a steel helmet of the enemy, the souvenir I promised you. Ay nakilala akong naging kaibigan ko si George Sanderson. Sabi sa akin, "Alika Ed, mag-apply tayo kay Manuel Conde, naghahanap ng 7 lalabas sa 7 Infantes de Lara, Espadahan." Kako, babalik ako sa Okinawa, magsusundalo uli ako eh. Sabi, "Alika, subukan natin." We were about 40 na screen test at pagpipilian. Pipili ng 7. So bumalik kami, screen test kami, sabi niya, "Come back in 10 days." Bumalik kami, napili kami ngayon. Si Johnny Montero, Mario Montenegro, Albert
Madison, Terry Campillos, George Sanderson, ako, at saka si Jimmy Castelvi III. So pagkatapos noon, sinulatan ko si Colonel Momayer. Kako, sir, I'm sorry I won't be able to come back and re-enlist. I joined the movies. Sumagot naman, good luck, Garcia. Umi-extra ako sa LVN, sa Sampaguita. Doon ako natali na sa Sampaguita for 12 years. And then 1951, there was a big fire that razed the studio grounds. Nag-umpisa ang fire sa film vault. At that time, nasusunog pa ang pelikula. Pumutok yung sumabog. Meron kami 3 pelikulang gawa na hindi pa nare-release. Pati yung sumabog. After that, I remember a scene where my grandparents who founded the studio were in the basketball court facing the studio, doon sa baba sa garden. Pagkayakap yung lolo't lola ko, nakikita ko, I could see the backs of 2 past middle-age couple na nakasandal sila to one another. Para bang nakaganon yung nakadroop na yung shoulders nila na para bang nawala yung kanilang dreams, no? And I kept crying when I saw that. And then, the next thing I knew, balita magsasara ng studio. One of them, I think it was Bella Flores, may she rest in peace, na nagsabi na ayaw nilang mag-quit ng Sampaguita. They would go and make two films for free para makabangon ulit ang Sampaguita. And then, my grandfather talked to my father. Hindi ko na kaya, Pingkot. Ikaw na ang mag-take over. Kayo ni Nene, kayo. He and my mother. And my father accepted the challenge. And he bought the rights to Roberta of Mars Ravel. Little by little, my father started discovering new faces. There was a system in introducing them. Lahat ng mga bagong mukha, i-introduce muna sa isang pelikula. Kaya si Carmen Rosales, merong favorite anecdote about Carmen. Tapos sabihin niya, naku, ito si Pinggot, ginawa na naman akong tagabitbit ng mga maletang bago. Ibig sabihin ng mga maletang bago, mga bagong stars. I was about 16 years old noon. Yung aking tiyo who works in Sampaguita Pictures, sabi ko, samahan mo naman ako, gusto ko mag-artista. Sabi niya, maraming artista doon, saka wala ka naman alam sa pag-acting. Dito turuan naman nila ako eh. Sabi ko, that's how eager I was. Gusto ko talaga mag-acting. So, yun, as an extra, yung walang dialogue, patakbo-takbo. Until one day, lumapit sa akin yung assistant director. Gloria, hindi dumating yung gaganap na, na nurse. Pwede ba ikaw ang gumanap? Sabi ko, bakit? Mahaba bang sasabihin? Siyempre, first time ko, no? He said, hindi. Kasi ang ka-eksena mo si Pancho Magalon, ayoko. Sabi ko, ayoko, natatakot ako. I'm scared. Sabi niya, ang dialogue mo, yes, doctor lang. Sabi ni Pancho Magalona, I'm giving the patient so-and-so, give her mga tablets niya every so-and-so hours. I said, yes, doctor. Minimorize ko yan the whole day. So I was shaking, nininervous ako talaga. Si Gloria, ang image noon, Virgin Mary. Lagi nakapusod, hindi siya pwede lumabas maski ng bahay na hindi nakapusod. At yung pusod na mababa. Si Susan Roses, lagi naka-page boy. Kasi malaki ang kanyang, may baby fat pa siya. So, inaano ng father ko sa screen test. And at that time, very strict ang parents ko. Na hindi sila pwedeng lumabas ng bahay nang hindi mukhang artista. Kasi yung sabi ng father ko sa kanila, nagbabayad ang mga tao ng 1.20. Pinaghirapan nila yan
para panoorin kayo sa big screen. Tapos kung makikita kayong para kayong losyang, tinadaya ninyo sila. So kailangan makita kayo ng magandang ayos, mabango, at saka talagang postura. Kaya lagi nung makabi sa mga artista namin pag lumalabas. Stricto sa Sampaguita Pictures eh. Kaming lahat, pag sinabi ang call sleep mo is 6 o'clock in the morning o 7 o'clock, 1 hour before dapat nandun ka na. Kasi merong kumukuha ng timing sa amin eh. Pag na-late ka, bultado ka. Alam mo, meron akong favorite, Kofradia. At saka, yung nanalo ako ng award. Ano na yung pangalan nun? Yung award ko, Dalagang Ilocana. Para sa akin, that was my beginning ng career ko talaga. Dalagang Ilocana. It was a nice role. Gusto ko siya dahil malapit ako sa mga Ilocano. Panggalatot ako eh. I'm from Pangasinan, di ba? Kaya ang salita namin doon, halo, may Ilocano, tobacco and all that. Location, with Dolphy, perfect yun para sa akin. A good beginning. Well, sa premiere, nag-extra rin ako doon for a while, pero I did not stay long. Sa LBN naman, hindi naman ako nagtrabaho doon. Sa Sampaguita lang talaga ako. During that time, marami rin mga lab team, di ba? Just like now, hindi rin naalis yung lab team eh. Si Nida Blanca at saka sila Nestor de Villa naman ang kalaman lang namin. Ay humahamon kahit ikaw ay maton. Waray! Hindi tatakas. Waray! Handang matoda. Waray! Bahala bukas. Waray bukas! Manigas! Waray! Waray-waray sadyang itatakas. Waray! Waray-waray handang matoda. Waray! Waray-waray bahala na bukas. Waray bukas! Waray bukas. Manigas! Ang major audience ng Sampaguita, mga babae. Ikinalulungkot ko ang lahat ng kasawian at kasamaan loob na idul sa buhay mo, Pilar. Huwag mong paratangan ang iyong sarili, Celso. Wala tayong dapat sisihin sapagkat iyan ay nasa guhit ng palad natin. Huwag kang lumuha. Sa buhay ng tao, hindi dapat manatili ang kalungkutan. Ang bawat patak ng luha mo, Pilar, ay may katumbas na kalwalatian. Limutin natin ang nakaraan. Harapin natin ang ating kinabukasan na buong ating mga loob. Sapagkat naroon ang ating pag-asa. Ang ating bagong langit. It was a very friendly competition because at that time, ayun ang tinatawag na panahon ng Palabra de Honor. Pag meron na silang PMPPA noon, Philippine Motion Picture Producers Association, hindi mo kailangan kontrata between those three. Pag nagsalita yung isa, my grandfather, si Manny De Leon ng LBN, si Dr. Siriaco Santiago, hindi kailangan ng kontrata. Their word was their contract. I would say that that was the glory days of Philippine cinema because if you're under contract, then work is much better. You're called to be there at 7 o'clock in the morning, do your makeup, 9 o'clock, camera started rolling, and then at 5 o'clock, 6 o'clock, you're done. If you're going to be working at night, staying overnight, you don't work before, and you don't work the day after. So it's really nice. And every Friday is a family day. Fans would go in, reporters would come in, and it is our payday every Friday. So everybody's there in the studio. Luka-luka ka. Dito, yung first picture ko. Pero ayoko nung ang tao, luka-luka ka, pero ayoko pinagtatawanan ka. Klaseng luka-luka. Isipin mo, ano ibig sabihin nito? Dahil ibang luka-luka, tumatawa, kumakanta, maano. Ay, ang gusto ko sabi niya, when people look at you, naaawa sa'yo, hindi natatawa. That's the kind of acting I want you. Yun, isang turo niya sa akin yun.
nag-branch out na yung big stars. Lumakas ang action films, pero humina ng studio system. At nagkaroon ng strike. In fact, nagkaroon ng strike sa premiere, nagkaroon ng strike ang LVN. Kami lang hindi nag-strike dito. Pero yun na nga, humina na ng humina kasi napalitan na ng big stars. In the 70s, pumasok na yung, pati yung bomba. Ako, napuno tayo ng bomba noon. Yung ginawa namin yung batuta ni Dracula, yung halimbawa may sex scene, ang ginawa ng direktor, ipapasensor yun ng yung wala yung insertions kung tawagin. Patapos ikakabit niya yung insertions. Kukuha siya ng toro sa Pasay, dadalhin sa hotel room, at kukuha ng close-up yung mga organs. Tapos i-intercut doon sa reaction ng babae. So akala ngayon ng mga nanonood, yun ang sa kanya, sa actress and actor yon. So minsan may kuhan kami lunch, opening ng batuta. So andun kami sa office ng producer. We're having lunch. Yung mga leading lady, yung dalawa, nanood. Wala pang 20 minutes, lumalabas, nag-iiyakan. Dahil nakita nila yung kwan, nilagyan ng insertion. Akala ngayon ng mga nanonood, sila yon. At that time, I remember, umakyat sa 251 films in 1970s a year. Usually, average natin was about 120, 130. Lumapit po sa akin si Kuya Germs. At ang sabi nga po ay pinapatawag ako ni Dr. Perez sa Sampaguita. Pero nag-guest na po ako sa mga shows sa TV. Noon dinala ko ni Kuya Germs kay Dr. Perez sa Sampaguita. Binigyan ako ng kontrata ako. 4 na taon po ang kontrata ko sa Sampaguita Pictures noon. Pero parang pasali-sali lang doon sa mga pelikula nung Star 66 nung araw. Sina Rosemary Sonora, Ricky Belmonte, yung mga artista po ng Sampaguita Pictures. Ang unang pelikulang ginawa ko yung All Over the World, tapos Sitting in the Park, tapos na-direct ako ni Artemio, naisipan nila na igawa kami ni Tirso ng movie na kami ang bida. So, hindi ako nag-umpisa ng maging bida sa Sampaguita, ako hindi sa Tower Productions. Kasama ko si Pip. Yung album nun, yung LP, kung tawagin natin nung araw, nauubos po yun sa isang pelikula. Patatayuin kami sa isang puno, matatapos kami sa isang lugar, tuhog yung isang kanta na kinukunan nila. Tapos na po. Parang ganun ang nangyari. Nakakatuwa nga po dahil walang kahirap-hirap, kakanta ka lang, tapos may nagawa ka ng isang pelikula. With those angel eyes, come and take the lost boy up to paradise. May I hold you tight? I've never kissed an angel. Let me kiss one tonight. Ngayon, si Angge, dahil sa nakaitirso ako, humanap ngayon ng makakapareha ni Bobot. So, ang nangyari, nahanap niya si Kumare. So, nagkaroon na ng rivalry noon sa amin ni Vilma, Bobot, at saka ako, at saka si Pip. I come from a family of actors. No? Napalaki ako sa malapit sa LVN.
daddy ko, pangalan niya Gil De Leon. He was like the Eddie Garcia before. My mother was the Venus, was the Bathaluman. Lagi nila akong dinadala sa set. At sa palagay ko, kaya rin ako naging artista dahil ang source ng napakain sa akin ay galing sa pagiging artista ng both my parents. I was the driver of my sister Pinky, and she was doing then movies with Lino Brocka. And then at that time, they were auditioning for Tinimbang Ka Ngunit Kulang. Kuala? Kuala? Regalo para sa'yo. Galing kay Berto. Kuala? Kay Berto? I started as a movie fan at age, I think, around mga 12 years old, gano'n. I used to go to Sampaguita. All the Tagalog movies talagang pinapanood ko. It's not only business, as a family together. Like sila Alfie Anido, no? Sila Gabi Concepcion, Maricel Soriano, William Martinez, Snooki. Lani Mercado. During her days, during the time she was active, it was like the movies of sila Channing Carlos, with Roderick Paulate, comedy, and with Starzan, Joey De Leon, with Rene Requestas, those type of movies. Yung Petrang Caballo ni Roderick Paulate, the Pito Dida of Chris Aquino and Rene Requestas. Over the years, most of the time, it was the more on, and yung mga drama movies like Relasyon, Broken Marriage, and then eventually mga Mano Po, Shake, Rattle and Roll. So those were the movies. Dami, no? Na nakatatak, tatak regal actually. Ano kaya kung mag-produce ako ng sa sarili kong pelikula na masusunod ko yung lahat ng gusto ko. So, kumausap ako ng isang kakilala ni Mario O'Hara. So, yun ang ginawa namin yung 3 taong walang Diyos, unang-una. Si Nora ang producer noon eh. They were already married at the time. So, medyo parang may kaguluhan na sa production na silang dalawa lang ang humaharap o nag-aayos ng mga problema na hindi maayos. Parang gano'n. So, bukod doon, yung sa pag-arte, ay masarap din katrabaho Boyet and Nora. Kasi nga, seryoso yung mga artista, di ba? So, you have to be alert and sharp and, di ba, to para ma-match mo yung galing nila, di ba? Crispin,
Dito na muna kayo. Magpahinga kayo dito ng kahit na ilang araw bago kayo umuwi. Malayo rin dito ang Paite. Makabubuti yung para sa'yo. Ganun pala, Rosario. Ang ano? Bakit hindi mo ako sagutin? Ganun pala ang pagpatay. Ang akala ko hindi ko magagawa yun. Ganun pala yun. Kapag nakikita mo nang lumulusob ang iyong kalaban, iyumang mo yung baril na hawak. Pipikit mo yung mga mata. Kahit nanginginig ang iyong mga daliri, kakalbitin mong katilyo. Pagputok ng baril, ay bubuksan mo iyong mga mata at makikita mo bumubulagta ang iyong tinamaan. Namimilipit sa sakit ang buong katawan. Nahabol ang hininga. Pagkatapos unti-unti mo makikitang nangihina. Hanggang di na siya kumikilos. Sa unay magugulat ka. Mamamanhid ang buong mong katawan. Pagkatapos ay mag-iisip ka. At malalaman mong ganun lang palang kadali ang pumatay. Nora was superb in that movie. She won all the awards. She was a runaway, no? Grand Slammer yata siya that time. Bembo was great. I was like, what was I doing? A couple of years ago, I saw the movie and then it was, okay pala. And even Mario O'Hara told me this before he died. Hey, hindi ko alam, okay pala yung trabaho mo sa sa 3 taong ng Diyos. And so, I had to go see it again. Sabi ko, it's cool. Lumayas ka rito! Ayoko. Kapag hindi ka umalis, pupunta ako sa bayan para magsumbong sa mga Hapon. Huwag ka na magpagod. Ang order sa amin ay makipagkaibigan sa inyo. Anong pangalan mo? Wala kang pakialam. May pagkain ba kayo? Nagugutom ako eh. Kahit na ano, magbabayad naman ako eh. Wala kahit na ano. Wala kami halos makain dito. Nagugutom ka ba? Hindi. Hindi ako nagugutom. Alam mo, hindi naman ako masamang tao eh. Hayaan mo. Dadalong ko kayo ng bigas. Mga dilata. Lahat na may lalabas ko sa kampo eh, dadaling ko sa inyo. Hindi ko kailangan ng mga regalo mo. Mamamatay na muna ako bago tumikim ng pagkain galing sa'yo. Tignan natin. Nung I was shooting 3 taong walang Diyos, we were shooting in Mahay, Laguna. This was very fortunate for me that the role of Nicolas Ocampo is someone
an Indio from Laguna. So during my shoot in High Laguna, natutunan ko ng magsalita ng punto ng isang Tagalog na tiga Laguna. So fortunately nagamit ko sa ganito kami noon, paano kayo ngayon. Okulas! Bakit? Si Diding po umalis eh. Umalis? Kailan? Bakit? Eh, kung saan-saan ko na po siya hinanap ah. Nagkagalit ba kayo? Hindi ho. Terrible pangyayari ito. Umuwi ka na muna. Hintayin mo ako ron. At tutulungan kita maghanap. Magbibihis na ako. Eh, maghihintay na lang ho ko dito. Maghihintay? Pero sayang ang panahon. Sa estasyon ng tren. Nasubukan mo na ba? Bakit hindi ka magtanong? Wala ka na! Eh, sa palagay nyo kaya eh... Huwag ka na mag-aksaya ng panahong, Kulas. Hindi na ako sasama sa iyo. Kailangan bang gawin yan? Don Tibor, hindi ba maaaring pag-usapan na lamang natin to? Alam naman nyo, batang-bata yan. Hindi niya nalaman ang kanyang ginagawa. Kung ano man ang pagkukulang niya, eh, kayo na ang bahalang magpuno. Alam ko aking ginagawa. Hindi ko kailangan ng painis ang inyo. Indio? Pareho naman tayo Pilipino Pareho? Aba, ang taas ng pangarap mo. Huwag mo ubusin aking pasensya. Kulas, nakahanda ka na ba? Bernal is, he's a very intelligent guy. He's fast, he's witty. Ang isang eksena lang namin ni Kumare na hindi alam ng lahat ay yung ending po namin. Kasi unang kinunan sa Kumare, yung nag-uusap kami, puro reaction, walang dialogue. Kinunan una si Maring Vilma, sinasabi lang ni Direk Ishmael kung ano yung reaction na gagawin. Ganon din sa akin nung kinunan ako. Supposedly magkaharap po kami na nag-uusap. Hindi kami nagkita po noon. I did Aguila for Bancom Audiovision, and I met the business heads of Bancom Audiovision, and I was asked if I wanted to try my hand in producing. And so when I was asked by Jackie Atienza if I wanted to try my hand in producing, I said yes. And so I observed for a year. I was sent to most of Armida was also a line producer of Bancom, and I observed how she ran the show in several of the movies that she produced. And finally,
before Bancom closed down, I was asked if I could do my first line production, and this was Kisap Mata was offered to me. Amambayin mo. Ano tipanggip yung kanino ha? Ano tipanggip nyo? Salit ka! Ay, magbagak! Mabati ka! Anay! Padasinak nga lukin manin. Padasem! Kasya na! Ukininam! No tulungan ni Mila, di ka makarwar dito yung si Bibian! After Kisap Mata, I was asked to join the experimental cinema of the Philippines, and that's where I got naman exposed to doing epic movies with epic proportions, thousands of cast members, with Himala and Oro Plata Mata. I was successful doing production design, and then one time si Marilu Diaz Baya comes to us. She said, there's a new thing called the experimental cinema of the Philippines. Take out your old scripts that you haven't been successful with, etc. They want to see those. They don't want to see the trash that's coming out nowadays, etc. And I did have it, and it was the project title was The Jungle Story. And then after my stint in the experimental cinema, I was hired by an independent production outfit, Vanguard Films, that was into naman production of action films. So I was able to work with Rudy Fernandez, Bong Revilla, action naman yan. So from Kisap Mata to movies with epic-like proportions, and then action films, and then after that, I went to join Regal. I was with Regal Films for 2 years. Everything that I know about commercial filmmaking, I learned from Mother Lily. Because she works from the house, so I would hear most of the transactions, and I would see a lot of people from the industry going to the house. So I was kind of aware. I was also kind of aware during the time that she produced Sister Stella L. I think I was already in high school that time. Ilang beses kong narinig. Ilang beses akong sinabihan at pinaalalahanan na ako ay isang madre lamang. Isang madring hindi dapat makialam sa mga bagay na wala siyang nalalaman. Pero una sa lahat, ako ay isang tao. Ako ay isang Kristiyano. At bilang isang Kristiyano, alam ko at alam nating lahat na tayo ay nasa tama. Na tama ang ating ginagawa. Na tama ang ating ipinaglalaban. At kung naririto lamang si Kristo, natitiyak kong kasama natin siya sa pakikibakang ito. Katarungan para kay Kadesyo! Mabuhay ang Walga!
after my 2 years with Regal, I was asked by, again, it was Lino Brocka who introduced me to Mr. Eugenio Lopez Jr., the Kapitan, no, when they came back after the EDSA revolution. So when they were looking for a production head, he asked me, he called for me again. He asked and offered me to join ABS-CBN. Gabby, the chairman emeritus, wanted to be a content company, not just a broadcasting company, because we were buying films then from Regal and Viva and all the other independent producers. You know, it was a company that needed content to program on television. He also went into cable by the time. So he thought, you know, why not get into the movies? And that's how Star Cinema was born. Babes, don't worry. Makakahanap ka rin ng ibang trabaho. To hell with Rolly Sanchez. To hell with his wife. To hell with immigration officers. And to hell with America. That's why the one thing that should matter is that we have each other and that we love each other. So, let's drink and get married. Ano? Let's get married, babes. Babalik na ako sa Pilipinas. One day, this was 1975, I think. Late 1975. Sa Coronet, napanood namin ng mga classmates ko yung Maynila sa Kuko ng Liwanag. Ang laking influence sa akin nun. Sa yung kamalayan na pwede palang gamitin ang medium na to sa pagbabago o sa pagpanunuri sa nangyayari sa lipunan. Noong 1996, late 96, umuwi ako dito. Nagsushoot na ako noon ng Evolution sa New York, pero hindi ko pa tapos. Umuwi ako kasi nakuha ko na yung green card ko. Gusto ko nang dalhin yung family ko. This after 5 years sa New York. So, umuwi ako ng late 96. Aba, iba na yung activity. Nag-open na yung Regal for, yung pito-pito. Lahat ng mga classmates ko sa mall fund, andun na. Nagkikita kami na, tara, sambit ka. Eh, nagkataon na marami akong footage nung 16mm ko. Tinransfer ko sa video. Magpakita ka lang ng footage, tapos may mga script ka ba? Eh, sa tagal ko sa New York, nakasulat ako ng 5 materials. Criminal, Burger Boys, Batang West Side. I was able to write screenplays. So binigay ko, kinuha ni Mother Lily at saka ni Direk Joy Gusinta yung 3. Burger Boys, iba pa ang title noon, Larong Krimen. Then Criminal ng Barrio Concepcion and Batang West Side, kinuha nila. Immediately sabi na, shoot na tayo, Burger Boys. Ganon kabilis sila Mother eh. Pagkakita nila ng material, sige. 7 days na preparation, 7 days shooting, and 7 days na post-production. That's 21 days. Kaya pito-pito because of that. Pitong araw ng paghahanda, 7 araw ng shooting, 7 araw ng post. So, ang hirap nun. Hindi pa digital nun. Celluloid pa. So, kinagat namin. Kasi dami na gumagawa rin. Ang una kong sinyot, yung Larong Krimen, na
Ayaw ni Mother yung title, so nag-isip kami ibang title, naging Burger Boys. So we shot the film in Baguio. Nung umakyat kami ng Baguio, 5 pelikula sinushoot. Ng 7-7, ganun karami. Meron si Tata Esteban, meron sila sa Evangelista. So talagang riot talaga. Talagang piyesta, circus talaga. My first feature is with Peque Galiaga, okay, as an art director. The one with Sarce Manuel, Virgin Forest. And then after that, naging production designer na ako ni Chito Ronyo, private show. One time, may isang kaibigan ako, yung kaibigan namin na Eden Celia, si Iman Esturco, na-approach niya ako, sabi niya, gawa tayo ng pelikula. So, na-excite ako dun sa idea. So, yun yung ginawa namin, yung Masahista. Cinemalaya was put up during my term because I felt that as FDCP, it was within our mandate to address that problem of the audience losing interest in the mainstream films because they were just repeating rehashes of the same formula movies. So I felt that now it was time to open the door to new blood and new ideas and new content. And we decided to call it an independent film festival. Lahat naman ng filmmakers, whether we like it or not, parang in a way, parang we look up to Lino Brocka kasi parang siya naman talaga yung icon, ng Philippine film industry or as a whole, kahit na sabihin natin merong ibang mga filmmakers in the past or kahit na ngayon. Kasi pag sinasabi mo yung Filipino film, parang lumalabas talaga yung pangalan niya. Kasi kumbaga, doon talaga, kahit nasabihin mo pa yung mga films niya, most of them are socially relevant, nagkaroon ng impact, kahit nasa mainstream audience. Siguro, in terms of choice of subject matter, so siguro doon kami nagkakapareho dahil yun talaga yung interest ko din. Saan na yung mga tuwalya? Ha? Nagbabasa ka ng ulan pag nagkasakit ka. Tsaka sino tao dito sa tindahan? Wala po. Papa mo? Sa taas po. Ang galing! Galing niyo, ha? Ang ina. Oh. Dali mo ka, Alimel ba? Sabi mo makiparep. Oh, ice cream! Bukas na sa birthday ng tatay mo. Nestor! Pahingi akong barya. Tambay kami ni Jebong. Ubusin mo na naman mga barya ko para sa pistolet na yan. Ano nga sumagot ng ice tubig kanina Ayun ngayon. Humingi lang ng pera. Sayang ko pa hindi na to. Bibilangin pa yan. Pagbalik ni Gigan, uutusan ko. Dahil ikaw, lalayas, Jessica. Oh. Iglit lang naman ako Mga ilang oras na naman yung pisonet na yan. Ha? Wala. Anong oras ka babalik? Ililista mo muna bago mo ilagay. Ma, wala ba akong tuyong damit dito? Jackson, tuyo na nung makalawa pa yung nasampay. Wala kayong mga pakinabang, maputang ina nyo. Ano gagawin ko to lahat? Nestor! Yan ako na. Bumalik ka agad! Nestor! Ay, puta, Sabi ko na tangina ka. Nagsusunog ka. Ha? Nakita ko. Ha? Pwede ba? Bente mo sa akin to. Kita ko si Baldo kanina sa grocery. Text daw. Paano pag kumuha yun? Ha? Wala ka may remit. Ha? Bente na ala Kaya. Huwag bala doon, sige na. Sumaran dyan. Dali. Sabi ko,
bakit limited? Nung right from the start, question ko na yun eh. Bakit napakalaya ng literatura? Napakalaya ng ibang forms? Bakit ang cinema, nililimit nila sa 2 hours? Nililimit sa mabibilis na cuts? Sabi ko parang walang kalayaan ng artist na gumawa ng gusto niyang gawin sa cinema. Pero nung na-discover ko na nga ng ibang mga foreign artists na ginagawa nila yung gusto nila, mga documentarians, mga filmmakers, especially from Russia, sina Tarkovsky, mga nasa Hungary, na napalaya ako noon, nakita ko, pwedeng gawin. So, right from the very start, subversion na ayokong sumunod ng ibang form, yung gustong gawin. At nakatulong din yung kulturang Malay, yung lalo sa Maguindanao, where napakahalaga ng paghihintay. Yung paghihintay, the waiting, that culture is very important. Teka. Oh, Pabian. Magbabayad sana ako eh. Upo ka. Kukunin ko lang yung ATM ko. Palayain natin ang cinema. Napakabata pa ng cinema. Wala pa 100 taon noon eh. Sabi ko,
ito yung pinakabatang form, pinakabatang medium. At the same time, ito yung pinaka-powerful. Palayain natin ang gusto. Let's explore this medium more. I-push pa natin. 100 years of Philippine cinema. Okay, maganda siyang pakinggan kasi nakisangdaan taon na tayo, no, ng pelikulang Pilipino. It's sad that yung 100 years na yon, walang identity tayo bilang Pilipino. Okay, lalo-lalo na sa ating cinema. Okay, so kapag sinabi mong Filipino cinema, ano ang Filipino cinema? Self-criticism natin sa sarili is that we never learn from our past because we never try to understand our past. We never have discussions about our past. Everybody's talking about injustice in the movies, which is great. I mean, I'm not saying it. But nobody's talking about art and losing art and the power of love, healing on art. Because we are artists too. Kailangan bumalik ka sa nature of cinema at kung ano ang esensya ng cinema. For me, ang esensya ng cinema, good cinema must mirror the truths of your culture, of your existence. Ano yung mga katotohanan ng kultura natin, ng bayan natin, dapat natin isalamin yun sa ginagawa natin. Kung honest yung presentation, that's good cinema for me.